Ay, gikapoy na kog lakaw-lakaw. Like, I'm out of here. I'm out of here. What's up guys, this is your boy Lowell and welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa ka diri sa channel, welcome to my YouTube channel. Kung nakapangutan na akong asa ko karon sa gawas sa karsada sa akong boarding house. So, kung nakapangutan na ka kung ngano mingaw kay diri nga Dumaguete City ni siya so dapat daghang tawo. Char. O tanawa guys, alas 12 ang magalauna na gid gani oh. So, let's explore the city while revising our 20 facts about me katong nigama ko before og 20 facts about me sa akong YouTube niya kung usbo na ako or let's do it again kay dugay naman ta wala ka vlog so sa mga new viewers dira hello and let's see kung sa 20 facts na ko sa una na yung mga nausob ba so let's go may gad ka tsaka ba sa lightning pero okay fact number 1 so mga bago pa dira hello my name is Lowell Cabas and my nickname is Owel, you can call me Owel, so still akong nickname Owel gyapon. Hello! My age is 21 years old, pero next month kay mag-birthday na ako. So, ang mga mapalit, ang mga marigalo na ako na ha, mga greetings, mga pang 20 chapters na greetings, pag andam-andam na mo sa inyong mga words of wisdom and knowledge. Bitaw. August akong birthday, August 18. Remember that guys. Favorite color is still red as what am I weird nga kung mag-English kung magkaliso dira dito bitaw red akong favorite nga color up until to this day bitaw di ako yung napakaulawan aning akong vlog nga malimaling English will what are you referring to bitaw specific nga red I don't know broad nga tibok red goro nga okay nana ba yung mga specific mga red like pinkish red bloody red charot favorite food I don't know mga convenient food na guro before kay mga ginaling still favorite na nako pero mga convenient food like pizza upgrade ka girl so there the guys kay Freedom Park na siya din ha and as you can see if you will go there you will be free jar o din na guys muna siya ang importante nga lugar sa Freedom Park ang CR sa Freedom Park where you can feel the freedomness na ba yun itong word as what you can see we already reached the national road yeah wala ko ikasulti hello guys so yeah I'm not a basketball player pa rin kasi I prefer indoors nga mga dula like mga chess, mga mobile games so mato siya peso hello kaya feel ako din matiwas ng vlog kay either madakpan ko kay sa curfew ambot na pa by curfew anak ni Ma'am Cuevas kapabuyag na po ew what is that smell ay ako di am I still a dog am I still a dog lover yes of course but I prefer dogs and cats na the High School Musicals siya okay there is Norso oh my god like I'm hearing sounds inside do you still love High School Musical yes of course I still love HSM yeah kaya subscribe na mo guys we're all in this together we're all in this together one street am I still a patient person I don't know kasi mapuno na ko ron I still love reading books pero mostly kay kantawan ako kanang mga videos mga random videos sa YouTube sa mga memes wala na ko time location check nandito pa pala tayo sa Birdie's Bake Shop nagtitinda po sila dyan ng mga birdie masarap pa mga birdie nila dyan ay gikapoy na kog lakaw-lakaw like I'm out of here kung hindi nyo naman na itatanong I'm a singer in elementary and I'm still proud of that
Ako ang i-post na rin akong ribbon sa pagka-elementary. Songbird of the year. Muna siyang pasample. Muna siyang pasample. ah! Tuyoon jud bitaw. Saan ka daon? Ay, nangalang. Nan ako ron sa kuan, Siliman Avenue. Oh, di ba? Akong mga na-ex, pila na ako na-ex. Sagot lang ko tanan na include ang giseryoso ko lagi seryoso. Char, gwapo ka girl. Bitaw, 1, 4 na. 4. O 4. Message sa akong last ex ko. Sana all best speaker. Sana all nice ug tingog. Ay nasig pangay kulod uy. Time check sa ko na siya 1:30. 1:30 ba ni? 1:30. Time check is brought to you by Boracay Ramphila Island Experience. Kung nangutana mo kung virgin pa ba akong lips, like, oh my god, pangutana pa ba na? Di na. Look! Parang tangat ko. Look, lumaki. Usa daw kasi sig ko yan niya. Isa ka S1 o S4 kuan. Ay, alam ba? Super meal lang kaya. Super meal lang ka ng Super meal A with Mango Graham Jar. Jollibee kayo ha. Jollibee. Okay, another fact about me is I'm still a Katy Perry fan. Pero sukad atong 2017 kani broaden up Charlie broaden. Ito ni broaden na ako mga variety of artists. Naka-discover na ako mga underrated artists dari og dito. Kita daghan ako mga na-discover nga mga possibilities o mga preferences. Nakalaagan na to hapit na ta makabot sa usa sa mga Soroyanan kung diri sa Dumaguete. Likad maingon nga taga Dumaguete kung wala pa kakalaag diri sa Boulevard of Broken Dreams. My shadows only one that walks beside me. So let's stay here for a while sa Boulevard. As you can see, wala dyan siya tawo dere guys. Like, oh my god, like, wala ka na magday tawo nga dako kay kadlaw no. Hey guys, what's up? This is your boy again. Ito ni Balinta kay ni Garubing. Ito. Kalmara din na ako pero gikulbaan na. Like if you can hear my heartbeat like tug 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 tug. Asking me kung I'm still attracted to short girls. Yeah, I'm still attracted to short girls. Pero karon kay ni dako na akong preference. Di dako na ako mga possibilities in life. Next, Boulevard looks so deserted. Actually karon kay pro na kay kud ma-in love dahil. Marupok ang kuya niyo eh. Marupok ang uncle niyo eh. Akong pampatulog kay still mga club songs gyapon like yawa di na to nako na buhaton ulaw kayo bisag way tawo ha. Ang ilong. Yeah, I love being alone. Talaga na bakoy kuyo grown. Pero I love bitaw. Okay, you can bond with yourself. Kanang mura na kay buang ba. On the way na day ko pa dong uli guys. Okay. Sana orasa ron. Gipaningot na akong ilok. Shit. Tanawa, hindi maklaro basa na na. Ay, ginera ko galakaw-lakaw. Ikapoy na ko like my energy is konting-konting na lang. Slang ka girl. Nagawsan. Bitaw, it's been a long time coming but it's here now. 21. Oh my god, layo pa pabalik sa among boarding house. Actually guys, dito ko sa lahi nga dalan ni Agi. Ay wait. Dari pa to.
Karo sa dalan manggod biskut na gid. Isa. Mo ba ning iskina? Wala. Wait. Anyway guys, another fact about me is magsabaw dyan ko gatas, pero dali nung sukad nga na ako dali sa dumagete kaya wala na ko gasabaw-sabaw man kay ang tiguan man ako gama sa akong gatas kay si mama. There's something about kanang mga ginama sa mga mama, no, kanang ambot mother magic kaya pagtimpla si mama sa akong gatas kay na yung mga maglutaw-lutaw nga hulmigas. Uy, lami manggod lang na hulmigas ha. Ay kaba ni mama, lami bitaw siya mo timpla. Tara na gud chismoso pud ka. Nga ka maminaw sa akong mga istorya. Another fact about me is di ko kahibaw mo salon gamit ang tiil ra. Kamot ra akong gamit ay siya. Hi, oh my god, hello my friends. Bitaw ako magsalon ka. Di ko balong mo gamit og tiil, ambot. Bugat mo kog lawas bisag tong niwang pa ko kay bugat man japon kog lawas. Oh my god, nana po ero like mo jud ni mo wala ko do ka asa akong lakaw-lakaw kay oh my god, ay doon na ako. Sulay ron. Di man ko mahadlo kog ero pero kuan lang sabaan lang ko silang aw-aw. Hilom kay palibot nga magawaw-aw mo mura mog dagkog mga tingog. Og ang last facts. Fuck. YouTube will demonetize. Charot, demonetize na din eh. Wala pa man sad. Okay, the last shit sa akong... Oh, shit! Okay. The last... Sang... Nga nang nagdo. Bitaw ang last facts sa ako ang kuhan. Sure, sakto na akong kuhan. Ang pagtabi. Oh my god, isang liko na lang pa dong dito ay aabot na tayo. Aabot bitaw. A-arrive na tayo sa ating destination sa aking boarding house. Oh my god, ayan na yung overpass. Yeah, we've arrived guys. We have arrived. Magstorya na unta ko sa akong last fab. Ang sama kayo. Shhh. Muna siyang pinakadako nga fake news. Guwapo ko. Pito sa baga kayog nawong mo nga wala mo ni tuon ako. So maura to siya guys. Silent taron kay nanta sa boarding house. So hit like, subscribe, and give me suggestions sa mga malabot ako mga vlog sunod ko masundan pa ni dayon. Anyways, this is your boy Lowell and see you guys next time. Peace out.